Uy, Ivan, ba't di ka sumama sa picture taking? Nahiya ako eh. Parang ang awkward sumingit. Ay naku, ikaw talaga. Parang di ka sanay sa mga ganitong event. Sino yung katabi ni Pastor? Ngayon ko lang siya nakita. Ayun. Si Adam yun. Matagal na yan dito sa church. Pero nawala siya ng ilang taon. Busy yun sa trabaho. Breadwinner kasi sa pamilya. Pero ayun, bumalik na ulit siya. Ang bilis niya makihalubilo, no? Parang close niya na agad lahat. Ganun talaga yun. Madaling pakisamahan si Adam. Approachable. Alam mo naman dito, bukas palad tayo kahit kaano pa katagal na wala. Tama. Nakakatuwa. Parang walang nagbago sa pagtanggap sa kanya. O tara, kain na tayo. Ang daming pagkain dun sa function room. Akala mo piyestahan ng pangmalakasan. Ayos yan. Sige. Salamat, Chris. Grabe. Parang hindi lang merienda to. Hindi ko tuloy alam kung alin ang uunahin. Masarap yung pansit. Promise. Ikaw si Ivan, di ba? Oo. Ikaw si Adam, tama? Oo. Napansin lang kita kasi parang bago ka dito. Yun din ang sabi ko kay Chris kanina. Matagal na rin akong member dito. Medyo nawala nga lang dahil sa trabaho. Pero buti, nakabalik din. Welcome back. Ang saya siguro na makabalik sa ganitong community. Oo. Nakakamiss yung fellowship. Yung kwentuhan. Yung simpleng kamustahan na may kabuluhan. Parang recharge ng puso. Gets ko. Parang kahit bago pa lang ako dito, ang gaan na agad ng loob ko. Basta dito, walang bago-bago. Lahat pamilya. Tara, tikman ko nga yung pansit na pinagmamalaki mo. Tara, saka habang kumakain, kwentuhan tayo. Oo naman. Gusto ko ring marinig kwento mo. Isang ice matcha latte tsaka pesto please. Same order po. Uy, Adam! Ikaw pala yung nasa likod ko. Grabe ka makagulat. Para kang nakakita ng multo. Hindi ko lang ine-expect na magkikita tayo dito. Napadpad lang ako rito dati. Tapos simula nun, suki na ako. Feeling ko nga, pang cool kids tong tambayan eh. Wow cool ka dyan. O ano, same order tayo? Isasabay ko na yun sa'yo. Uy, salamat. Pero sure ka? Oh, ito card ko. Wag na. Ako na bahala ngayon. Next time, ikaw naman ha. Ayos. Salamat ha. Masaya lang na pareho pala tayo ng trip. Matcha at pesto. Minsan talaga yung simpleng ganito. Nakakatuwang coincidence. Ako napipili ng upuan. May spot ako na medyo tahimik sa dulo banda. Hulaan ko. Table 13? Paano mo nalaman? Favorite ko yun. Medyo tago, tapos may outlet pa. At aesthetic. Favorite ko rin yun. Ang tagal na pala nating pareho ng tambayan pero ngayon lang tayo nag-abot. Siguro nga, ngayon lang yung tamang timing. Baka kung noon pa, hindi pa ganito ka-relax ang usapan natin. Tama. May mga bagay talaga na hindi minamadali. Sige, reserve ko na yung pwesto bago maagaw ng iba. Ikaw na bahala dito? Oh, ako na rito. Sunod ako. Adam, di ko alam kung anong meron o bakit parang ang bilis ng connection natin. Pero gusto ko maging totoo sa'yo. Baka hindi mo ramdam o baka hindi mo pa napapansin. Pero hindi ako straight. Okay. So, ano naman? Sanay lang kasi ako na kapag nalalaman ng iba, bigla silang lumalayo. Parang may kung anong switch na nagpa-flip. Yung mga ganun, kulang lang sa pag-unawa. Mababa ang emotional intelligence. Tulad ng sabi nga nila. Pero ako, hindi ako ganun. Tao ka pa rin, Ivan. At hindi nagbabago yan dahil lang sa kung sino ka o kung sino ang gusto mo. Nakakagaan naman ang loob marinig yan. Salamat, Adam. Alam mo, natutuwa nga ako na naging honest ka sa akin.
Malaki ang respeto ko sa'yo dahil dun, Ivan. Sana, manatili lang muna to sa atin, no? Di pa ako handang ipaalam sa iba eh. Oo naman. Wala kang dapat alalahanin. Safe ang sekreto mo sa akin. Wala akong balak sirain yung tiwalang binigay mo. At dahil dyan, mas lalo akong naging curious sa'yo. Mas gusto pa kitang makilala, Ivan. Ay, ganun? Pwede ba nating ituring to bilang simula? Sabihin na nating coffee date. Date agad? O sige na, friendly coffee date muna. Baka sabihin mo, masyado akong aggressive. Sige na nga. Friendly date. Dear love, hindi ko pa rin lubos maisip kung paano nangyari ang lahat. Masyado ako nagulat sa mga pangyayari. Alam ko naman sa sarili ko, mula pa noong una ko siyang nakita sa simbahan, may kakaibang hatak na si Adam sa akin. Pero hindi ko naman inaakala na hahantong kami sa ganito. Sino ba naman ako para umasa? Malay ko bang may interes siya sa katulad ko? Ako na nga itong hindi hayag, hindi lantaran, pero heto kami ngayon. Nagsimula lang sa simpleng coffee date, pero nasundan at nasundan pa ulit. At bago pa man kami magpalpitate, nauna nang kumabog ang dibdib namin. Hindi dahil sa kape, kundi dahil sa isa't isa. Nagkapalagayan kami ng loob, nagkaintindihan, nagkatagpuan sa gitna ng katahimikan at takot. At dumating sa puntong may label na ang kung anong meron sa amin. Paano nangyari yon? Hindi ko rin alam. Basta alam ko, masaya kami ni Adam. Totoo, tahimik at lihim ang relasyon namin. Pareho naming dala ang bigat ng hindi pa lubusang pagtanggap ng lipunan. Pero kahit pa ganoon, punong-puno kami ng pagmamahal. Hanggang sa isang araw, naramdaman ko na lang, handa na akong malaman ng lahat. Handa na akong yakapin kung sino ako. At ipagsigawan sa mundo na si Adam. Siya ang mahal ko. Bob? May gusto sana akong itanong. Ano yun, Bob? Sa tingin mo, oras na ba para mag-out tayo? Ibig mong sabihin, ipaalam sa kanila? Oo. Baka panahon na para ipakita sa kanila na tayo na. Tayo talaga. Bakit pa, Bob? Hindi ka ba masaya sa atin ngayon? Masaya ako. Sobra. Pero minsan, pakiramdam ko para tayo laging nakatago. Para tayo laging may tinatakasan. Gusto ko lang malaman kung sino talagang tatanggap sa atin kapag nakita nila kung sino tayo. Ivan, hindi ko alam kung magandang ideya yan. Bakit naman? Hindi ba mas mapapalaya tayo? Kapag alam ng pamilya natin, ng mga kaibigan natin, hindi na tayo kailangang magtago o magpanggap. Pinag-isipan mo ba talaga to? Hindi mo ba naiisip kung ano ang pwedeng mangyari? Paano kung hindi nila matanggap? Paano kung mawala sila sa atin? Alam kong posibleng mangyari yan. Pero hindi ba mas mahalaga nang nagpapakatotoo tayo? Na hindi na natin kailangang itago kung sino talaga tayo. Ivan, hindi lahat ng totoo ay kailangang ipagsigawan. Hindi pa ako handa. Mas maraming makakaalam, mas maraming pwedeng manghusga. Mas maraming makikialam sa buhay natin. So, gusto mo, ganito na lang palagi. Lihim, tahimik. Gusto ko, tayong dalawa lang muna. Safe, tahimik. Walang ibang pipinsala sa meron tayo. Okay, naintindihan ko. Pero sana dumating yung araw na handa ka na rin. Sana nga, Bob. Sana nga. Kung kailan ako naging handa, kung kailan mas pinili kong maging proud sa pagmamahalan namin ni Adam, tsaka niya ipinaramdam na dapat lang kaming manatiling lihim.
Bakit ganun? Bakit parang bigla siyang natakot? Bakit parang mas mahalaga sa kanya ang pagtagong yun? Pagkatapos ng usapan namin, tila may pader na biglang tumayo sa pagitan naming dalawa. Lumamig siya. Umilag. Hindi na siya yung Adam na nakausap ko sa coffee shop. Hindi na siya yung Adam na bumungad sa akin at nag-alok ng pansit. Tinanggap ko ang sitwasyon namin. Pilit kong inunawa ang mga takot niya. Pero habang tumatagal, parang mas marami akong tanong kaysa sagot. Lagi siyang nasa phone. Palaging may bagong password. Nawala na yung dati naming lambingan. Hanggang sa hindi ko na kinaya ang kutob. Hindi ko na alam kung paranoia lang ba to. Pero yung gut feeling ko, kumakalam na. Bakit palagi siyang nakatingin sa phone? Bakit parang hindi na ako kasali sa mundo niya? Hindi ko ugali to. Pero kailangan ko ng sagot. Try ko nga yung dati niyang pass. Hindi na gumagana. Wait. Birthday ng pamangkin niya? Nagbukas? Lord, patawad. Thanks for the dinner, babe. I already transferred the amount. See you next week. Same hotel? Hindi. Hindi totoo to. Nakakakilabot. Hindi ko inakalang aabot kami sa ganito. Sayang. Sayang ang lahat ng pagtatago. Ang lahat ng sakripisyo. Akala ko, tanggap ako ni Adam ng buong buo. Akala ko, pinoprotektahan niya ako mula sa panghuhusga ng mundo. Yun pala, may sarili rin pala siyang tinatago. Hindi ako palakibo. Hindi ako mahilig mangumpronta. Kaya noong natuklasan kong may sugar daddy si Adam, pinili kong manahimik. Nakisama ako. Nagkunwaring wala akong nalaman. Pikit mata kong tinanggap ang mga araw na magkasama kami. Kahit ang bigat-bigat sa dibdib ko. Pero habang tumatagal, mas lalo akong kinain ng katotohanan. Hindi ko na maatim. Hindi ko na malunok ang pagkain mula sa perang ibinabayad ng isang matandang Amerikano. Kapalit ng kung ano, hanggang sa dumating ang araw na napuno na ako. Saka ko lang naramdaman ang lakas ng loob na matagal ko nang kinikimkim. Panahon na para harapin ang katotohanan. Panahon na para sabihin kay Adam ang nalalaman ko. Bob, nakita mo ba yung phone ko? Bob, tulungan mo naman ako. Hindi ka talaga makita. Baka tumatawag na yung... Sino? Yung spunky mo? Ha? Anong ibig mong sabihin? Sinong hinihintay mong tumawag, Adam? Yung sugar daddy mo? Yung nagpapadala ng pera kapalit ng katawan mo? Ivan. Bob, magpapaliwanag ako. Diring-diri ako, Adam. Hindi lang dahil sa ginawa mo, kundi sa panluloko mo sa akin. Sa bawat araw na tumubi ka sa akin, na pinaniwala mo kung tayo lang, habang may iba ka palang sinasayawan. Bob, natakot lang ako. Takot akong mawala ka. Ginagawa ko lang naman to dahil kailangan ko ng pera. Wala akong ibang paraan. All this time, inintindi kita. Nirespeto ko yung kagustuhan mong itago tayo. Akala ko pinoprotektahan mo ako. Pero hindi pala ako yung iniisip mo. Sarili mo lang. Hindi ganun, Ivan. Hindi ko rin ginusto to. Kumapit lang ako sa patalim. May pamilya akong kailangang buhayin. Si Mama, si Bunso. Bakit hindi ka nalang nagsabi ng totoo? Bakit kailangan mong gawing lihim?
Pati ako? Kasi alam kong hindi mo ako maiintindihan. Hindi ko na rin alam kung ano yung tama. Basta nangyari na lang lahat. Alam mo kung ano yung mas masakit? Ilang buwan ko nang alam. Ilang buwan akong nagkunwari na okay ako. Binigyan ko ng chance ang sarili kong umunawa. Pero Adam, hindi ko kayang lunukin to habang ako ang pinakakawawa sa sariling relasyon. Ivan, please. Ayusin pa natin to. Ayokong mawala ka. Ikaw ang unang bumitaw. Dahil nung pinili mong magsinungaling, sinira mo na ang tiwala ko. At kung hindi mo ako kayang respetuhin, ako na lang ang re-respeto sa sarili ko. Ayoko na, Adam. Oo, bakla ako. But I deserve some respect. Dear love, buong akala ko, iba si Adam, ang taong sasalo sa mga pangarap ko. At hahanap ng paraan para kami ay umunlad ng magkasama. Ngunit hindi ko kinaya ang sakit ng relasyon na walang buo at walang matibay na tiwala. Paano mo masasabing may pag-ibig ang isang tao kung lagi kang may duda? Paano mo pagkakatiwalaan ang taong pilit nagtago ng mga lihim na pumatay sa atin mula sa loob? Nagpa siya akong makipaghiwalay kay Adam. Masakit? Oo. Hindi madali. Pero sa kabila ng lahat, natutunan ko ang mahalagang aral na hindi lahat ng pagmamahal ay dapat pilitin. Na ang tunay na pagmamahal ay may respeto at katapatan. Nagtiwala man ako. Alam kong sa dulo, hindi ako ang talo. Dahil sa pagwawakas ng relasyong iyon, mas naging matatag ako sa sarili ko. Mas naintindihan ko kung ano ang deserve ko. At kung paano mahalin ang sarili. Minsan, ang pagbitaw ang pinakamalakas na anyo ng pagmamahal.